Guys, kita niyo yung hawak ko? Nokia 210. Very basic na smartphone, no? Pang everyday use, no nonsense, no? Straightforward lang siya, pantawag, from very basic na web browsing and nothing more. Makita natin dito, no, sa Nokia 210, no? It's, grabe, no? Si Nokia talaga kilala sila sa mga bar phones like this one. And yung nga lang, hindi sila nag-take off too much kasi hindi sila sumabak sa Android no early days kasi talagang sinuporta niya Symbian until nawala nga sila ng tuluyan, no? Then, napunta sa Windows, then, ayun, napilitan sila sa Android. But, titingnan ulit natin, no, yung mga ganitong klaseng bar phone, no, kung okay pa ba siya for year 2021. Tara, buksan natin. So hi guys, ako pala si Richmond ng Gadget, Sidekick and welcome back to my channel. So nakita natin, no, hawak ko itong box ng Nokia 210. It's a very basic na phone, no. So meron siyang tatlong color, either go for red, yung gray or yung black, no. So ito mga basic specs yan, no. Kita mo may browser din siya, no, Opera Mini. Camera niya with flash, di ko lang kung ilang MP, no. May screen size siya na 2.4. 60Hz siguro ang kanyang screen refresh rate. Then, up to 18 hours ang kanyang talk time or 20 days. So, meron siya mga games, apps, Facebook, pwede mga FM radio, pero kailangan mo ng headset, no? Video player, and of course, torchlight. So, very basic siya na bar phone, no? And of course, syempre, there are times na gusto natin bumalik sa, retro. Tingnan natin kung ano meron dito sa box na ito. So, kita natin outright yung black variant hawak natin, no? So, grabe, no? Naka-nostalgic feel ang mga ganitong smartphone. Hindi naman tayo lahat, no, may capability to buy smartphones na mga 5,000, 7,000. So, itong nabili ko dito, no, is 1,900 pesos from the official Nokia na store sa Shopee. So, nabutab na natin. Tingnan natin, no? So, it's a very basic na, So, before that, kita natin ang kanyang interface, no? Very retro, basic na basic. Shutdown muna natin. Pakita ko muna sa inyo ang internals nitong phone nito. But before that, tingnan natin kung ano pang kasama dito sa loob ng box. So, kita natin, meron siyang charger na very, very basic, no? Micro USB na siya. Then, meron siyang kasamang headset, no? Buti pa siya. And of course, kanyang user guide. Other than that, nothing else inside the box. So, dito ang sungkitan niya, no? Sa ilalim. So, medyo kailangan mo ng konting kuko, no? Para mabuksan. So, ganito itsura, no? Pagbukas natin. Meron siya kasamang battery, no? Yung mga very, BL5C, no? Talagang antique yung mga ganito, no? So, kita natin, NTC sticker. Then, ito yung SIM slot, no? SIM slot 1, SIM slot 2. So, ang gamit pa niya yung yung full size SIM, no? Mini SIM. Okay? So, tatlong size siya. Either the buong card, yung full size, then mini, yung dito, may micro, tsaka may nano. Okay? So, wala siyang wala siyang, may mem card slot siya dito, micro SD. So, expandable siya, no? Pwede nga lagyan ng MP3, mga pictures, so, para, for on the go. Plus, para sa on the go. So, pag sara natin ng case, boot up natin,
Tingnan natin kung anong kakayahan nitong, anong features meron dito sa phone nito. And if it's still worth it for 1,900 pesos though, itong 2021. So, yeah, ang bad side dito, every time na nagtanggal ng battery, you have to set yung mga settings niya uli. So, mamaya ko na i-set. Pakita ko lang sa inyo, no? So, ito yung pinaka-basic na interface niya, no? So, ang left button niya is mga shortcut, no? Go to, photos, lock, keypad, torch, volume, settings, saka left key. Then, dito, sa kanang camera. Okay? So, kita naman natin, no? Na yung pagkuha niya ng shot, no, is very basic lang naman. For mga quick shots lang, pero I don't think meron siya mga glam shots na talagang maganda, no? Yes. So very basic lang siya, no? So hindi siya something na gagamitin mo as a main camera phone mo, no? Tira natin menu. So meron tayong call logs, contacts, and photos, Facebook, messaging, internet na. May mobile store pa siya. Camera, music, then radio, snake. Yan, classic na snake. Okay, so, I guess many kids these days, di nila alam kung paano laro nitong snake na ito. Okay. Okay. So, medyo 3D na siya, no? Unlike before. Okay. Ganun lang. Ganun kasimple lang. Very, very nostalgic lang. Pag medyo sawa na kayo sa Call of Duty, pwede na ito laruin nyo muna for the meantime. So, habang kumakain siya ng kumakain, humahaba ang yung snake. Okay? So, ang danger mo lang is huwag mo lang kakagatin ng sarili mong buntot. Okay? Yan lang. Okay? So, ganun lang. Ganun kasimple lang. Very, mababaw lang kaligayahan namin dati, no? So, okay. So, nakita na natin yung snake. Nakita natin may weather din siya. Settings, alarm clock, and calculator. Counters, videos, calendar, files, extras. Tingnan natin extra. Mga countdown timer lang naman. Torch, notes. Kaya Asphalt 6, may iba-ibang mga kunting games pa, no, na dinagdag, Bubble Bash, and Nova 3. So, hindi na natin i-dwell into those, no. So, masasabi ko sa inyo, no, with phones like this one, for basic calls, makapag, kunting browse ng Facebook, and I'm pretty sure na 3G lang ang kaya nito, no, yung kanyang connection speed. I'm not quite sure kung abot pa siya ng LTE, which is, I highly doubt na abot pa siya ng LTE, yung kanyang browsing speed. But of course, syempre, wala namang nakita na settings na pwede siya mag-connect into Wi-Fi. Definitely natin, no. So, flight mode, talagang mobile data lang ang gamit niya. Okay, so these are very basic settings, yung mga ringtone, messages, keypad tone, yeah, okay. So, pwede mo i-set sa profile. Okay, so these are mga kaligayahan namin dati nung unang early 2000, no. So, kung naabutan nyo, I'm pretty sure ma-appreciate ng mga ganitong phones, no, as really retro, no. So, mag-type lang tayo ng message, and many kids these days, I'm sure na hindi na rin siguro marunong mag-type ng using keyboard like this layout, no. So, type lang natin, channel name natin. O, diba? So, talagang galing tayo dyan. And, yeah, nakakamiss na yung mga keyboards like this one, keypads like this one. So, yeah. So, ang advantage ng ngayon over dati is dual SIM lang kaya nila. And, of course, do I recommend ganitong phone for 2021? Well, masasabi ko siya okay siya. If meron na kayong smartphone,
if you want a backup phone na yung very basic lang for calls, ito masasabi ko it's very reliable. Nokia, tatak Nokia. It's really something na pwede mong maasahan, especially sa bakbakan, no? Talagang andyan siya anytime ready. Pwede mong gamitin, whip it out of your pocket, pwede ka nang tumawag. It's very simple, very easy to use, very basic lang siya. Okay? So if you want something na higher model, syempre si Nokia meron ng mga smartphone na pwede nyo consider as your daily drivers din, no? But of course, sa channel ko ay madala ako maka-review ng Nokia. The only one I review is the Nokia 7.2, which is okay naman, no? So this one, I can say na very classic. Okay? So if you want a backup phone, pwede to sa inyo. So guys, if you want to know kung saan ko nabili, I'll post it on the link below. And if you like this video, don't forget to like, subscribe, and of course, click that bell icon so you don't miss any future videos here sa akin channel. So ako pala si Richmond and you're watching Gadget Sidekick. Wata!